Magandang araw po. Ang ginataang bilo-bilo ay isang kakaning Pinoy na nag-aalok ng tamis at kakaibang lasa. Ito ay binubuo ng mga bilog na gawa sa harina at tubig at nilalagyan ng isang malapot na gata na naka-flavor ng langka o kahit na anong paboritong sangkap. Tara na at umpisahan na natin ang pagluluto ng ginataang bilo-bilo. Amyanan, lugar kailukwan, gagangay kakla, agas, kalawyan, may susubad, ilan kaaduan, kapit karikatan, kumaramot, kadagaan, awan sa miren, malakit, pagbiyagan, Ilocano kami, anapekrilan. Amyanan, lugar kailukwan, gagangay kakla, agas, kalawyan, may susubad, ilan kaaduan, kamit karigatan, kumaramot. At yan na po ang simpleng proseso kung paano magluto ng mainit at nakakabusog na dessert soup na perpektong kainan sa kahit na anong araw. Kahit nakasalo ang buong pamilya o mag-isa lang, ang tamis ng ginataang bilo-bilo ay siguradong magbibigay saya sa inyong panlasa.